So, doon yun, di ba? Hindi sa kabila. Ano yan dyan, kuya? Ito baterya. At tinatanggalin ba yan? Oh, tinanggal namin kasi di pa na pinikit. Tanggalin natin mamaya din. Ito yung negative. Ah. Sa pakla. Mabilis lang yun, sir. Misa kasi order 100, 100. Negative. 200. Chinsel yan kuya, gano'ng katagal? Hmm. Mga siguro kapag ano naman to siguro pag generator bila natin tingnan na lang dito kung maitim na Ilang litro? ano siya 9 liter 9 liter. 9 liters. 9 liter. Yan. So pag maitim na. Kung maitim na siya kasi ang gauge yan hanggang dito yan yung gauge Diyan. yan. Long press pa rin yan katulad ng ano? 25. Hindi na 25 ano yung long press yun ito ano lang halimbawa ito Ang lubang, lago na. halimbawa naka diyan yan Ah. bago mo i-start kailangan mong twist mo para sa mag ground ano yan pag lumabas na yung ano niya parang voltmeter niya Hmm. saka ka pipindutin mamaya yan Yan. pipindutin na Saka pipindutin. yan